Hi guys, it's me again, Kai, and welcome back to another video. So for today's vlog, this is a tutorial. Tuturo ko sa inyo yung knowledge ko on how to remove watermarks in Kinemaster, Inshot, and Power Director apps. As you can see guys, yung mga apps na to, pag dinownload nyo sa Play Store, meron siyang watermarks. And nakaka-distract siya at the same time pangit tignan kapag nag-edit ka at in-upload mo sa YouTube. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung ano yung dapat natin gawin para magamit natin yung mga apps na to na walang watermarks. So kung tingin nyo makakatulong to sa inyo, please don't forget to like and subscribe. So without further ado, tara, umpisahan na natin. Let's get it. Guys, pasensya na sa background ko. Medyo maingay para may maririnig kayong TikTok, TikTok, TikTok. Yung ano namin yun, yung old clock namin. So, maririnig nyo yan sa background. Sa buong video na to, maririnig nyo yun. Kaya pasensya na kung maingay. Hi guys! So, umpisahan na natin ang tutorial na to. First step, punta tayo sa Chrome or sa browser. Kung ano merong browser kayo meron sa phone nyo. Then, search natin ng modroid.com. M-O-D Modroid. Yan. Modroid.com. Click lang natin yan. Ayan. Click natin itong search bar icon. Then search natin Kinemaster. Yan. Lalabas ito. Click natin Kinemaster Pro. Kinemaster Pro, Mod and Premium unlock na siya. So, lahat unlock na. Pwede mo na magamit lahat ng access dito. Pwede ka na mag-download ng mga effects, mga fonts, mga graphics. And click natin itong download. Then, yung pinaka-latest na, click this one, APK. Click nyo itong download na to. Yan. Yes, download. Yan, downloading na siya, nasa baba. So, search ulit tayo. Punta ulit tayo ng search bar. Search naman natin ng Inshot. Yan. Inshot. Inshot Pro. Inshot Pro Mod Unlock All Pack. Yan. Naka-unlock na rin siya all pack. Lahat ng access pwede mo na magamit. Mga transitions na to. Kasi yung sa Play Store nito, yung sa Play Store na na app, yung mga transition niya, hindi mo pwedeng magamit yung iba kasi kailangan naka-premium ka. So, ito, pwede mo nang gamitin lahat. Na-download mo na lahat. Gamitin mo lahat ng transition niya, ng effects. So, click natin itong download. And click din natin itong latest. Yan. Click. Then, APK. Click download. Yan. Downloading file na rin siya. So, punta naman tayo ng search bar ulit. Then, search naman natin ang Power Director. Yan. Click, then search.
Power Director Pro. Yan, i-click natin yan. Power Director Pro, Mod, and Unlock All na rin siya. Click natin tong download. Yan. So, yung latest APK version ng pipindutin natin, which is ito. Then, APK, click APK. Downloading, tagal. Yan. Click download. Yan, downloading file na rin siya sa baba. So, antayin lang natin matapos itong mga na-download ko. Unahin na natin ang Kinemaster. Click natin yung Kinemaster. Install. Click done. Pindutin naman natin itong Inshot. Install. Click done. Sunod naman natin ng Power Director. Click install. Ayan. Click done. Ayan, na-download na natin yung tatlong apps. Ito siya. Ayan, na-download na natin. So, gagawin natin, buksan natin isa-isa para makita natin kung wala na ba talaga siyang watermarks. Ayan, click mo lang yung next. Okay. Click lang natin yung allow para maala. May mga sample na ako ng videos dito. Next. So, kita nyo, wala na siyang watermarks. Usually kasi, itong app na to, dito lumalabas yung watermarks niyan. Ngayon, wala na siyang watermarks. So, maganda. Punta naman tayo ng Kinemaster. Click natin yung allow. And swipe lang natin, then press start. For example, ito, sample video ko. Diba dito lumalabas lagi ang watermarks niyan? Ngayon, wala na siyang watermarks. And try natin i-play. And wala siyang watermarks. So, kapag in-upload mo yan sa YouTube, wala na rin siyang watermarks. Power Director. Click natin yung allow. Allow. And that's new project. And 16 by 9. Yan. Wala na rin tong watermarks. Kasi dito nakalagay din yung watermarks niyan eh. So, wala na rin siya. So, try natin i-play. And wala siyang watermarks na. So yun guys, dito na natatapos ng tutorial natin and dito ko na rin tinatapos tong video na to. Kung meron man kayong suggestion na gusto nyo gawin ko sa susunod kong videos, i-comment down below nyo na. And
Hope you guys like it, and if you did, please don't forget to like and subscribe to my channel and click the notification bell para updated ka sa aking mga susunod na upcoming videos. Thank you for watching. Bye!